Yan, maya pa abak, yakatamo nga, kaching Kapampangan. Ba't ko pong may malengki, mga iba-ibang isdang dagat, at saka po mga gulay. Wow! Ang gagawin po natin luto ngayon ay sinigang na, ang lahat po ba'y kumakain ng sinigang na bisugo. Ito po yung bisugo, kaching Kapampangan. Bisugo, pero isdang dagat din po yan. Tsaka ito naman, masarap po ito sa paksiw. Kaya bumili rin po akong malong sa ating paksiw. Tsaka ito sa sinigang na bisugo natin, daon ng mustasa. At ito namang sitaw, kaching Kapampangan. Bubulang lang ko po. Gagamitan ko ng bangus. Ito ang bangus na isasawag ko. Sarap po itong aligasin na to, malaman. Oh. Ito yung ating sibuyas. Lalagay na natin sa ating pakukuluan na tubig, sibuyas, kamatis, pangan sa ating kasirola, sili, luya. Konting luya lang kasi hindi na mamalansa yung mga isdang dagat. Yan, luya. Sabay-sabay na. Ilagay natin yung mga isda. Takpan natin. Ayan natin siyang kumulo. Yung mga isdang bisugo. Yung ating sisigang. May kasama din siyang hindi ko alam kung ano tawag dito sa mga isda na to. Pero isdang dagat siya, kaching Kapampangan. Ito yung gasing. Ipapaksiw natin mamaya. Lagyan natin talong. At ito. Pagka kasi mipunta ako karetang suki ko kaching Kapampangan na magtinda ngasan. Alok nongan. Ngayon naman, kahit sa pakonti-konting halaga, bibigyan kanya kahit bawaw, alagang ganon, sasabihin mo, bibigyan kanya para makuha mo lahat yung kanyang isda. Budget, si Kaching Kapampangan. Basta marunong lang po tayo mag-budget, hindi tayo. Kaya pasalamat talaga. Sabi nga, mag-pray, magtiwala at manampalataya po tayo sa ating Panginoong Yesus na buhay. Eto, may isang bangus po ako para sa bulanglang. Masarap po kasi yung bulanglang ng po ako mamaya ilalagay ko. I-rep ko muna po kaya hindi ko muna lahat lulutuin yung yung isang isda. Pero yung paksiw po, igagayak ko na para mamayang gabi. Yan. Para bukas, pwede pong prituin ito. At ito po ang aking ipapaksiw. Natin yung ating paksiw. Pwede na rin po nating isa lang. Para mamayang gabi, sa ulam natin, kaching Kapampangan. Sibuyas. Masarap to, mamayang gabi, manunot na yung kanyang asin. Sobrang init na, kaching Kapampangan, kaya masarap ulam yung mga gulay, isda, na may sabaw.
Sama na rin natin ang ating sili. At saka, lagyan na natin ng asin. Etong sinigang natin, lagyan na rin natin ng tsaka yung isda. Yan, bisugo. Masarap to mga Kaching Kapampangan, yung mga bisugo, sinigang na bisugo. Sando. Kaching Kapampangan. Ngayon, lagyan na natin ng buksan na lang natin. Na natin lagay yung ating mga talong. Yung ating mga talong para sa paksiw. Natin yung mga talong kasi minsan may tao, may mga bulok. Nasara. Masarap ang paksi pag may talong. Napakaganda ng talong ni tatay. Oh. Yung binilang kumat. Mustasa para sa sinigang. Ito ang masarap sa sinigang. Mustasa. Balawan natin. Sandali lang naman yung isda na to kasi hindi naman matagal lutuin yung mga isda. Maliliit pa. Kaya sandali lang talaga siya. Tanggalin natin ito. Parang lansa ng isda. Tanggalin muna natin yung mga isda. Para mailagay ko yung gulay at hindi ito madurog. Ang bango. Yeah. Sinigang. Tsaka konting betchin. At ating paksi. Yan, kumukulo na. Lagay na natin yung talong. Pwede na natin ipaibabaw yung talong. Takpan natin muli. Ngayon naman, pwede tanong kabiting mustasa. Kaching Kapampangan. Fresh na mustasa. Natin ang ating mga isda. Sarap nito. Isdang dagat ni Kaching Kapampangan. Yan, konting kulo na lang yan at pwede na tayong kumain. Yung paksita mo, lagyan tayo ng betchin. Para sumarap na siya. Pagka magluto kong paksi at Kaching Kapampangan, didinan kong sabo. Kasi rin anak, sabo mo yung kakanandaking paksi.
Lagyan din natin siya ng konting mantika. Mantika lang para medyo magmanti-mantika lang yung kanyang sabo. Yo, nusgan na natin to, Kaching Kapampangan. Na. Yan, tikman natin sabaw kung mapapakilig tayo nito. Ayan, okay po ang kanyang asim. Yan, salamat po sa panonood nyo sa mga simpangan. Yun lamang po, mga Kaching Kapampangan. Patuloy nyo po kaming subscribe sa YouTube, sa Kasfam. At patuloy na i-like, share, and subscribe ang aming mga video para po sa next video ay mapanood nyo po kaming muli. Yun lamang po at God bless po sa inyong lahat.